Ayun, kumusta po kayo lahat dyan mga kababayan? Welcome back sa PH Update. Muli po tayong nagbabalik sa panibagong reaction video. At dito sa video na to mga kababayan, ay eh maglalatag na po ng ebidensya itong si Congressman Edsel Lagman ka kaugnay dyan sa ginagawang uh, uh, Congress Initiative. Uh, ito, hindi na po ano to, hindi na mga gawagawang salita, hindi na mga haka-haka, lalatagan na po tayo ng ebidensya nitong si Congressman na Ed Selagman. Ayan po, hawak-hawak niya po yung dokumento. Ayan po ang papanuuri natin yung interview niya sa CNN Philippines kahapon. Ah, para doon sa mga congressman tat na talagang gumugusto para dito sa People's Initiative na to na ginagamit naman ang pondo ng sambay ng Pilipino para pambili ng ah, lagda ng ating mga kababayan na butante, eh mahiyahiya naman po kayo. At dito rin po sa video na to eh pag-usap pag na din po natin itong uh, uh, job, uh, jobless rate uh, down to 3.6% November PSA. Siyempre, eh, napakaraming trolls eh. Eh, hindi na tayo magtataka dyan, no Sa sobrang dami ng hinar na trolls para labanan o uh, Uh, sagupain yung mga kagaya po nating vlogger uh, na nagtatanong dito sa administrasyon ni Marcos Jr., eh talagang uh, mawawalan po ng trabaho. Sa bagay, meron din po palang naidulot na na positibo itong uh, administrasyon na to, no? Nakapag-hire sila ng napakaraming kabataan para maging trolls. At hindi lang po yan mga kababayan, pati yung mga milyonaryo at mayayaman na vlogger, hinahir na rin po nila para Uh, pagtanggol yung mga iilang politiko dyan. Yan na nga po ba sinasabi natin mga kababayan. Ito talagang inquirer parang uh, uh, nabili na ba yan ni ano? Itams? Lahat na lang po kayo na report ng inquirer eh Puro positibo para sa pabahalan eh. Kasi notorious po dati yan eh. Panay kay President Rodrigo Duterte. Speaking of... Uh, President Duterte, eh kagabi po, naglabas ng larawan. Itong si Tatay Digong, napakasarap naman yan, Tatay Diggs. Ah, Napakasarap naman yan. Ano yan? Classic pulburon. Aba, ay, Makabili nga ng classic pulburon. Mamaya po, bibili tayo at uh, kakain po tayo ng classic pulburon na yan at titignan natin kung ano ang uh, lasa niya. Parang uh, na ano tayo ha, na uh, tayo dahil nakita natin yung ano na to ni Tatay Diggs, si baklasik, Classic. Classic pulburon. Huwag nyo naman sabihin uh, gumagawa tayo ng salita. Kumakain talaga ng pulburon. Ha? Itong si President Rodrigo Duterte Diyan sa larawan na yan. At uh, bumalik po tayo dito sa ano na Ito po talaga, ito po talaga pag-uusapan natin mga kababayan. Majority of Filipino disapprove of Marcos Admin Inflation Response. Ayan na nga ba sinasabi <laughs> Hindi, kay kayo naman. Yung majority of Filipino, ah, kayong mga majority of Filipino, na, na, na tame nila ah, na-tame nitong uh, administrasyon ni Marcos Jr. ang inflation. <laughs> Yan ang nga ba sinasabi natin. No, sinasabi po kasi ah, na control daw po nitong administrasyon ni Marcos Jr. ang inflation. 'Di ba? Binida pa 'yon at uh, ina-advertise o oh, ini-sponsor post nitong inquirer yung uh, sabi nitong uh, si Martin Romualdez na kung saan ito daw uh, administrasyon ni Marcos Jr. Eh, na na-control ah, uh, ang uh, inflation sa ating bansa. Kaso po mga kababayan, uh, taliwas po Uh, ang uh, nakikita at nararamdaman ng ordinaryong Pilipino sa mga datos na ilinalabas ng pamahalaan. Uh, kaya ang hahamon natin, Yarin lamang na, na gusto mong maging uh, Mr. Palengke 2.0, <laughs> e eh, bumalik ka sa palengke at tanungin mo yung ating mga kababayan na, uh, na nasa merkado, yung mga namimili at nagbebenta dyan, kung uh, yung uh, inflation kasi mararamdaman po natin yan pagka nagpunta tayo ng uh, pangapamilihan ah, hindi sa mga datos-datos na kalokohan ng mga Kayo mga panahon na ito mga kababayan, pagdating dito sa administrasyon na to, pagka ang mga datos ay eh, nanggagaling sa, uh, sa pamahalan, medyo diskumpyado po tayo. No? Ang sinasabi kasi na pababa daw po ang inflation. Ha? Ah, nakontrol ang inflation. Pero yung ating mga kababayan, umiiyak pa rin po Kada nagpupunta po sila sa mga merkado Dahil sa mahal ng bilihin Ah, wag na po tayong lumayo Doon na lang sa ipinangakong bigas Ang bigas po ngayon Eh, ah, record breaking Ika nga Sa loob po ata na nga Kung di po tayo nagkakamali Correct me if I'm wrong Ah, sampung taon Ito na po yung pinakamataas ah, na presyo ng bigas Sa loob ng sampung taon Ganon po katindi, no? Talagang nag-break po ng record itong uh, administrasyon ni Marcos Jr. Kaya naman mga kababayan, eh talagang uh, kailangan po natin bantayan to, no? At uh, mag-post po kayo sa inyong mga uh, social media pages na nausahan, magpakita po kayo ng hindi pagsang-ayon sa mga ilinalabas na datos at sinasabi nitong administrasyon ni Marcos Jr. <laughs> Oo. So, lately po kasi balik vlogging na naman po itong si Marcos Jr. Teka lang, ah, may papapanood po ako sa inyo mga kababayan. Ibang klase talaga itong si Marcos Jr. Ha? Papakita po sa... May papakita po ako sa inyo. Marcos. Ayan. Bongbong Marcos. Meron po siyang isang ano eh. Meron po siyang uh, isang... Uh, <clears throat> isang uh, uh, reels. Ha? Sagutin lang po natin yung reels nitong si Marcos Jr. para dumiretso na po tayo kay Edsel Lagman. Ito po mga kababayan, oh, balik vlogging na naman po itong si Marcos Jr. Panoorin niyo po mga kababayan. Para sa mga staff namin oh. para maging maayos ang diba? mga patakbo ng aking opisina. Habang oh. kami nagtatrabaho, lumabas oh. ang mga ibang... Ba't puro cut yan? Ba't puro cut? Ha? Ba't puro cut? Ano? Nauutal? Nagkakamali? Ganon? ibang resulta sa mga achievement report, performance. Oh, achievement report daw po, achievement report. report tungkol sa mga iba't ibang na uh, sektor na ating ginagawa. Oh. Unahin ko yung sa farm to market road. I am okay. happy to share. That. Oh yan ha, pakinggan po natin ha. Ito ano lang to, uh, magsasabi lang ng figure ha. Mag uh, malakas niya maglabas kayo ng datos ha, baka yung mga achievement na yan galing pa kaya sa nagdaang administrasyon hindi sa inyo ha. Gusto makita na sa ng Pilipino kung talaga sa inyo ba yung mga rini-report nyo na yan. The significant update sa ating oh. Farm to Market Road Network oh, program. Sige. Ang ating hmm. dapat naging target is 131 kinuha pang uh, background yung patalaga sa mga games 410.66 kilometers 108,000 31,000 oh. eh, mari ko na ma report na 51% of that nabuo na natin we have built 67,300 oh. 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 oh ngayon ito po ang issue dito mga kababayan Marcos Jr naglabas kayo ng ganyang klasing mga statement sabayan niyo po yan ng mga datos ng mga ebidensya kasi yung mga bumabaan po sa inyo, sasabihin na naman, baka doon pa sa nagdang administrasyon yan. Di ba? Mas maigi na po na latagan nyo na, sabayin nyo na rin po, uh, latagan nyo na yung ating mga kababayan ng mga datos para talagang makita namin at uh, na yung ang mga sinasabi nyo nga 70, 67, uh, 67,328.9 kilometers na yan, eh, Uh, mapinpoint ma namin kung talaga bang uh, napagawa ngayong administrasyon nyo o ya ang mga figure na yan ay eh, gawa-gawa lamang. Di ba? Mas maigi po, nagtatanong tayo, wala tayong inaako sa dito. Kung naglalabas po kayo ng mga ganyang klaseng ng uh, mga informasyon, huwag po kayo magkalala. Hindi po kami mga mainstream media dito na pagka nagtanong, <clears throat> pagka yung kanilang tanong, hindi na binabalikan. Once po, na naglabas kayo ng mga datos o dokumento kaugnay dyan sa mga claim nyo na yan, eh, amin pong ilalabas dito sa PH update. Maglabas po kayo, hindi yung ah, nakapag, ah, nakapag, ah, nakagawa na ang administrasyon ng uh, ah, 67,328 kilometers ng farm to market road. Huwag nyo kami pinaglululoko. Ah, wala wag, wag -wa ganyan. Hindi maganda yan mas maigi pa na yung uh, DA Secretary o DPWH ang mag-report niyan para kompleto rekados yung datos. Ha? O kung kailangan ilabas sa press briefing, tapos ilagay doon kung uh, ito, itong uh, ganito kalaking nga uh, farm to market road, na itayo yan dito. Ah, ayan, nakalagay lahat, pag-iilang kilometro kada distrito. Para malinaw. Hindi yung lalatagan nyo lang kami ng uh, uh 67,000 kilometers ng uh, farm to market road. Huwag ganun. Napaka-chip ng politika na yan. Hindi, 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 hindi. Wala pong na-impress. Ah, nagawa na yung kalahati. Eh. Tapos yung kanilang nga uh, backdrop pa, puro panggi. Ah. Ah. Wala. Yung engagement po ni Marcos Jr. sa kanyang uh, uh, Facebook page, eh, wala na po. Hindi na po kagaya nung bago siya tumakbo bilang presidente. Kasi hindi pa siya, hindi pa siya kilala nun ng ating mga kababayan kung paano magtrabaho. Pero ngayon po nakita na natin kung paano magtrabaho, wala na pong gustong manood dito sa tao na to. Okay? Ngayon naman po mga kababayan, okay, uh, malinaw yun, malakanyang ha, kung maglalabas man kayo, ng uh, mga dokumento, kung uh, statement na key ganito yung uh, na-accomplish na, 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 na ng pamahalaan just sa part to market o kung ano pa mga accomplishment ng Marcos administration na yan, eh, sabayan nyo po ng mga dokumento para ano, uh, kumbaga ilatagan nyo kami ng resibo. Hindi yung puro kuskus -kus balungos lang. At wala naman kami nakikita kundi puro papapogi at kung ano-ano nga uh, masabi nyo sa media para uh, mapakita nyo lang na meron kayo na gagawa. Uh, kasi kami, wala po kami nararamdaman. Uh, siguro naman, yung farm to market road na yan, eh, kung uh, uh, tatlong taon na po kayo sa administrasyon, kung dito sa mga lugar-lugar namin, meron kami nakitang farm-to-market road, eh kasi yung mga dinadaanan namin, shortcut-shortcut dito, eh naitayo pa noong panahon ni President Rodrigo Duterte. <laughs> ngayong administrasyon, wala pa po. Wala pa po kami nakitang mga farm-to-market, farm-to-market na yan, na naitayo ngayong... Ad At kung meron naman, ba't naman po ako magsisinungaling sa inyo? No, sasabihin ko naman, dyan, meron akong nakita dyan, na naitayong farm-to-market road. Pero pag uh, lumalabas po tayo, wala po tayong nakikitang gano'n. Ha? Ay, yung mga ano, yung mga binubutas-butas na kalsada ng DPWH, UH, hindi po natin alam kung bakit. maraming gano'n. <laughs> maraming ganun. Pero yung parang uh, to market road, eh, eh, hindi po natin alam. Uh, yung uh, 67,000 uh, thousand mahigit na yun na uh, kilometers, hindi po natin alam kung saan nanggaling yun. No? latagan nyo kami ng uh, uh, ano, Uh, informasyon o no? yung uh, datos ah uh, kung saan na itayo uh, saan na uh, nailagay yung mga farm to market na yan kasi sa sa, sa, sa uh, 67,000 mahigit kilometer siguro naman ha uh, tatlong taon meron naman po sana tayong nakita kahit na uh, mga ilang metros lang dito sa lugar natin siguro na naambunan man labang itong lugar natin na mga kahit na tatlo o dalawang metros ng farm market <laughs> Ah, marami pa po, marami pa po ng uh, issue ngayon eh itong uh, mga live nitong si ay uh, itong mga release ni uh, Marcos Jr. Marami pong butas sa totoo lang, no? Kung yung uh, ginagawa niyong komunikasyon na yan para makapagbigay ng impormasyon sa ating mga kababayan, makonek ulit itong si Marcos Jr. sa ating mga kababayan. Napakapangit po ang bantot ng strategy niyo. <laughs> ah, kung sino man yung ano, uh, Uh, PA nitong si Marcos Jr. Eh, wala. Mahinak lang. <laughs> <laughs> Ay, nako po. Gata na po. Si Congressman Edsel lang, Pakinggan po natin ang kanyang uh, uh, mga uh, mga isiniwalat dito sa interview na to. Well, uh, uh, that is confirmed. There was a meeting last January 5 in the afternoon at the Ellis Hotel in the Gaspi City. This was called by the President of the Mayor's uh, League of Alba, uh, Mayor Salceda. And uh, oh. during the meeting, it was Shalseda, you that know. a charter change via People's Initiative is going to be launched and they should Daku. help in uh, having the voters sign the petition. They were given the form to be signed by the voters and at the same mm. time, they were given funds uh, representing 50% of the amount of. 100 pesos per voter on site petition. This Grabe. is uh, fully documented. I have the papers showing the the amount received and the purpose for which they were given and uh the three of the mayors in my district already returned the amounts because ayun. Oh, okay po yun, Kung meron ole, no. Okay yun, okay, okay. If the people's initiative is inspired by noble and patriotic objectives which must not by the people's will. Congressman Correct. Lebron, you were saying that basically, meron ho kayong ebidensya. What exactly do you have in your possession? One, I have the, the form which were distributed. Ayan, form po ang hawak na itong si Kong Ed Oh On the amendment to be proposed to the Constitution, which is basically uh, making the, elect, the voting in the Constituent Assembly composed of representatives and senators joint voting. Ayo, yun po talaga ang uh, linalaman niyo. <laughs> Gusto po jo joint voting no ay upo nila yung separado kasi papanggang sa ngayon sa katagal-tagal ng usapin ng charter change yan o pag-aamenda ng 1987 Constitution. Ang gusto ng Senado po kasi separate voting, magbubotohan sa Senado kasi nga naman wala po silang bilang doon, Mah mahigit tatlong daan yung mga congressman tapos sasama mo doon yung mga senador. Eh parang ano nga naman yun, unfair para sa mga Senado? parang yung yung boto nila kung meron man silang o oh, uh, oppose doon sa mangyayaring uh, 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 pag-aamenda ah, ng ating konstitusyon, eh parang wala po silang bilang doon. <laughs> no? Ngayon naman, ang gusto po ng House of Representatives, eh joint uh, lahat sama-sama na. No? O, tignan po natin. This would fast track the amendments to be proposed by the Constituent Assembly because the, numerical, the numerically superior number of representatives will definitely overwhelm the purer of senators. And it should be recalled that the Senate has been the purer grounds for uh, proposed amendments. Okay, So you have the form, uh, you were saying, yun po yung evidence. Yan yeah, yun ang problema, ba't di kasi lininaw? <laughs> no, ba't di kasi lininaw noong uh, binabalangkas yung 1987 Constitution? Bagpa nag, nagbotohan Diyan pagka uh, ng ating uh, 1987 Constitution, pagka nag uh, ano ba, jo join to separate voting. Yan, yan po ang uh, um, mapa hanggang ngayon pinagdidebatihan. Kaya diyan sa People's Initiative na yan. Yan talaga ang tinatarget po nila. Uh, um, what else do you have? Uh, <coughs> I have also the form where which was which specified the amount to be received and also that it was 50% of 100 pesos per voter are uh, given to, the, to be signed by the respective municipal mayors. Congressman Edsel, when you say that you have the form and you have the amount stated to be received uh, 50% now and 50%. Exactly what is this? Can you show it to me, sir? Uh, what do you have? Ayan. Uh, this is the this is the form. Ayan po yung form. O. Okay. Paano pa po pasisinungalingan ng na mga nagsasabi na wala daw namimili? <laughs> ng uh, signature dito sa uh, ano na to dito sa ano dito uh, uh, charter change dito sa people's initiative na to oh. Ayun, yung form mo oh. oh, linalatagan na kayo nitong si congressman Edsel Lagman kaya di katakataka na yung mga kasama po nitong si Edsel Lagman dyan sa House of Representatives gigil nagigil po sila kay kong Edsel <laughs> Pero dapat lang, kasi para malaman ng ating mga kababayan kung paano tayo pinaglululoko. para naman, doon sa mga walang hiyang politiko, ah, na, na tinatanggap nila yung uh, pagbabayad ng tag-isandaan tag kada uh, lagda dyan sa People's Initiative na Mahiya naman kayo. No? Hindi po natin alam kung okay, di tayo against dyan sa charter change na yan. Lalo na kung talagang genuine. Genuine. <laughs> <laughs> okay ah kung genuine yung nga uh, intensyon ng na mga naga uh, gusto uh, uh, mag, magpalit o magbago o mag-amenda uh, ng ating uh, saligang batas kaso eh puro puro mga hayok sa kapangyarihan no yung mga gusto nga gumalaw kumalkal dia sa 92 pero nung panahon ni tatay din kong makakabubayan ay eh, talagang sang-ayon tayo diyan eh kaso ayaw lang mabahira ng uh, politika ni President Rodrigo Duterte nung uh, pinag-usapan niyang uh, charter change. sabi niyo, ano, ako gusto niyo term extension? Ano sabi ni Tatay Digong? Ay wag na, tigilan niyo yan. Kung iniisip niyo, gusto kong magtagal sa kapangyarihan, itigil niyo na yan. Huwag na natin pag-usapan yan sa mga susunod na panahon na lang. Pero tong uh, charter change na ito mga kababayan, unang salbo pa lang, unang uh, banat pa lang nito mga congressman na to, gagawin daw pong... Uh, uh, limang taon ang termino ng mga congressman. Gagawin nga, uh, bibigyan ng pa, uh, isa pang termino itong presidente. Puro term extension, puro self-serving mga, mga kalokohan na mga gusto nilang ilagay sa ating bagong constitution. Sinong pinaglululoko nyo, president ha? <laughs> Hindi ko <masyado> <coughs> <coughs> Is it okay? No? Ayan. Opo. Opo. Okay. Okay. So, uh, pasensya na pong Edsel, um, hindi ko masyado nakita yung uh, fine print, yung nakasulat po. Ano po yung nakasulat doon, if you don't mm -hmm. mind, sir? Okay. Papasahin ko, ha? Ah. Thank you, sir. Okay. Uh, name, the, the, name of the mayor, the municipality. Then, uh, this is to acknowledge the receipt mm -hmm. of the following for the People's Initiative. Target voters, 2,500. Mobilization fund, 2,500. 100, then 2,000. 150,000. Uh, oh. Initial release is 50%. Forms 10 pack per page. Uh, Grabe. Nakaka, nakaka, <laughs> nakaka diri ito mga congressman na gumagalaw dito sa People's Initiative na to. At ito para doon sa mga politiko na Uh, issue na naman yung sandaang uh, piso kada pirma. <laughs> yung tipong ang para po parang uh, wala lang sa kanila. Okay lang, okay lang yan na magpapirma kayo tagisan. 100 pieces. USB Ala, nakakawala system. po 500. ng bilib sa totoo. One nakakawala lang ng respeto. Buti pa tong si Jingoy Estrada at itong si Jinggo uh, uh at itong si Aimee Marcos eh, uh, nagpapakita ng uh, opposition dito sa ano na to uh, people's initiative. Kasi hindi naman po people's initiative eh. Congress initiative to. Ah, uh, Congress initiative to. Hindi po, po hindi po to people's May initiative. Note, note, forms to be accomplished in two original copies. Uh, that that is the first form. Then the, the, next form was the proposed amendment. uh, this is uh, what appears in the proposed amendment. Yeah. Um, okay. Uh, I think this is the form. Right. amendment. Y oh. Mga kababayan, detalyado ha. Ah. Hindi yaw-syaw itong uh, revelasyon na ito ni ano, ni uh, ano, ni Edsel Lagban. Talaga pong may na nangyayari daw yung ano na yan, pamimili, talagang nagkakaroon ng pagpupulong yung mga mayor. ah ang ah, ah, problema po talaga dito, ang pinakamalaking issue dito, ganyan po, harapan ng linuloko ng ating mga kababayan, ito mga politiko na to. Ah, niloloko po yung ating mga kababayan. Imagine, papipirmahan kayo, bibigyan kayo yung pera, yung pera galing sa inyo. That's the one making the rounds on social media. I think that's even the same report that Senator Amy Marcos sent to the uh, Senate reporters. Yung huling pinakita niyo. Yes, because uh, many of the representatives belonging to various political parties were were already uh, sent or given the forms like this. Mm -hmm. Mm -hmm. Yeah, I think. So, Go ahead, sir. I, uh, a charter change rampage has some sort fito of funds. Embedded in the 2024 General Appropriations Act is the total amount of about 14 billion for the conduct and supervision of elections, referenda, record votes, and premises. 12 billion of which was inserted by the Bicameral Conference Committee under the law of the committee. What was the 12 billion supposed to be for, sir? Uh, so it was supposed to be, quote, conduct and supervision of elections, referenda, recall votes, and plebiscites. Okay, Because so all proposed amendments to the Constitution will be submitted to the people in a plebiscite. Right, that's what I was about to say, sir. siya, plebiscite, it will basically have to be approved by the people. Ito po yes or no, hindi sa plebiscite. this huge amount of 40 billion, is bigger than the budget of the Department of Migrant Workers, <sighs> the Department of Trade and Industry, mm -hmm. the Department of Agrarian Reform, the Department of Tourism, the Department of Human Settlements and Urban Development, and even of the. Urbans. Okay, uh, Kong Edsel. So, um, how many mayors are there supposed to be? Were there and. Uh How many ang nagsoli po yung sinasabi niyo nitong mga sheets of paper and supposed to be money let's clear this up first what's the money given that particular day meron hubang ipinamahaging pera noong araw na yon yes uh, for one municipality in my district it was 125,000 another municipality got 142,000 and the third municipality got 175,000 the amounts are different because the targeted voters would also change yeah. since uh what is being targeted is 3% of the registered voter per legislative district. Ayun. Ayun na nga, nga mga kabayan. Dito na po natatapusin ang ating reaction video. Mag-ingat po kayo lahat. To God be the glory. Hasta la vista, baby. Maraming salamat po. Mahal natin ang Pilipinas.